Tangkol! Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Maulan na araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako? Sa China. 안녕하세요. China, hindi Korea. 안녕한 중징. Niniwala na sana ako. Butchikik. Tuloy, Manggas. Isang misis ang na-depress at nagka-anxiety matapos itong makitang natutulog na hubot-hubad ng dalawang window cleaner sa kanilang high-end apartment. Ayon sa kanyang mister na si Mr. Cheng. Mula noon ay hindi na naging maayos ang mental condition ng kanyang misis. Nagbili na raw sila sa front desk na sabihan sila sa schedule ng paglilinis ng kanilang bintana. Subalit hindi ito nasunod. Nagrerenta ang mag-asawa sa halagang 10,000 Chinese yuan o halos 80,000 pesos kada buwan. Dahil sa insidente, bibigyan daw sila ng discount ng halos 5,000 pesos. Nagbigay pa kayo. Pero hindi pumayag ang mister. Gusto niya ang insaktong compensation na katanggap-tanggap dahil sa nangyari sa kanyang asawa. Kabisyo, sino ba talaga ang may sala dito? Ang front desk? Ang window cleaners? Ano ang sinabi ng front desk? Balikan ko lang. Wala nga siyang sinabi. Sinabihan siya na sabihin ng schedule kung kailan maglinis. Walang abiso ang front desk. Pumasok lang. Naglinis lang diretso. O di kaya ang misis. Sino ang may kasalanan? Sino? Ako? Naalam ko lang kasi bago ako maging bias eh. Okay. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Basic. Go. Ayun na nga, sino daw may kasalanan sabi ni Manggas kasi ang front desk ba dahil hindi nagbigay ng abiso o update na ito yung schedule or kasalanan ba ng window cleaners na nakita nilang hubot-hubad ang misis niya o kasalanan ng misis bakit daw may mga nag-comment sa social media bakit kasi hubot-hubad pag natulog. Patay! Uy, mga kanor! Patay maglinis ng window. Hindi pa ako tapos eh. Sorry, Lord. Malas day ka talaga sa radyo. Sabi ko, patry maglinis ng window. Hindi na pwede, mayaman ka eh. Diba? Hindi, mahilig ako sa extreme eh. Mga Tom Cruise ba? Ganyan. Tom Cruise. Pero totoo, kasalanan ba ng misis na hubot-hubad siyang natutulog o sino bang may kasalanan dito? Alam mo, walang may kasalanan. Bakit? Kasi ang mga Sige, may tanong ako, sa mga hotel ba kailangan ba ng heads up sa mga tenants? Na, window cleaning tomorrow. Pwede, Ayan. no? Tama. Tulad Dapat magbigay ng abiso. no? Tama. Kasi correct. yung privacy mo, tulad niya, natutulog siyang hubot-hubad. Oo. Para bang sinisisi pa siya ng ibang netizen, sabi naman ng mister, ano namin to Kwarto niya yun eh. Yun na nga, diba? exactly. Hindi naman to bahay ni Kuya Oo. na may CCTV para magsuot ka, di ba? So tama, may ang accountable dito the establishment. The management Oo, mismo. oo. Kasi dapat kung may karapatan lalo na nagbabayad yung tenant Of doon. course, imagine 80,000 pesos per month. So ito po Oo. maglilinis po so baka mastorbo namin kayo. Yan, exactly. Hindi kasi parang dito sa atin, di ba? Kahit ano na lang. Linis-linis na lang sa atin. Oo. O yung iba, di ba? May construction, mag-aabiso ka rin. At saka knowing na 80K, ibig sabihin mamahalin tong establishment. High-end apartment yung tinitirhan nila. Mas lalo dapat may kaya yung mga magsabi dapat ang management. Exactly. Kasi hindi naman barya 3K lang ang bayad monthly.
Magkaroon nga daw ng discount halos 5K lang. So from 80K, maging 75K na lang. Pang konsuelo, Panglubag-loob? pang lubag. Ano ako? Ha? The damage has been done. Ano yung pero- sabihin nun? Ha? The damage has been done. Ano yung sabihin nun? Basta, nakita na yung misis. Basic. Pero ikaw ba, Mang Kanor, natutulog ka bang hubot-hubad? Ganun ako eh. Ako din eh. Talaga? Hindi pala, lamigin pala ako, hikain pala ako. Pero wala akong ano. Anong walang ano? Wala akong kachat. Na-excite pa naman yung Grab drivers. Anong Kaya walang ano? nag-imagine, Tita Max? nag-imagine. Nag-imagine na sila. Di ba? Mga lamigin dyan. Pero masarap kaya yun. Meron ganun natutulog na naka-topless. Oo, Lalo pagkatapos lalaki. nyo, di ba, hindi na kayo nagbibihis. Ay, ganun. Pagkatapos Bembang. Ay, galaw-gaw. Nag-imagine. Oh, yeah. Di ba, So, hindi na may kayo management. nagbibihis eh. Pero ikaw yung Tita Max, ayan, hingi ka ba ng compensation? Sabi ng asawa, hindi ko tatanggapin yung 5K yung diskwento. Kung ako Kasi- si ate meron na naapektuhan yung Oo, mental health niya, di ba? na-depress. Hingin ko ang danyos perwisyo. Pero kung ako, di sige, sa atin-atin na lang yan, ha? Hoy! Kung ako yun, sino hindi makakatulog? Hindi naman ako. Di ba? Hindi, pero karapatan yun. Di ba? Irespeto natin yung mga karapatang pantao. Ako lang naman ang walang karapatan sa'yo. Wow! Kawawa. Naglilinis ng bintana. Yung window cleaner, Yung misis. Di ba gano'n naman pag nasa bahay lang siya? yung misis. Si mister. Kasalanan talaga ng mga babaero. Na mister? Siyempre, basic. Damay na naman ng civilian, guys. Si Derek Phil, pakahoy-kahoy lang ngayon si Derek Phil. Good morning, Derek. May dala siyang basahan. Yung window cleaner? Yung mister, pampunas niya. Ng mister? Ng window cleaner. Uy, punas. Tissue ginamit niya Ng eh. mister? Ni Mrs. Pwedeng wipes din. Kasi Mrs. Wipes. Last one. Alam ka, tumawa! Ba't ganun tayo tumawa? Mahika eh. Pumipito po, guys. Pumipito ang mister. Hindi, yung window cleaner. Pumipito yung window cleaner. Nakakita kasi siya ng chick sa loob eh. Yung window cleaner. Yung mister. Alam sa nakabang sa bintana, uy, may nakita Yung ako. window cleaner. Yung mister. Papasok yan kahit na bumabaha kasi kikitain niya yung... Yan na. Yun na yung medyo, doon na tayo naipit, guys. Doon na tayo maipit, guys. Pakantayin na si Maki. Maki, pasok! Bughaw. Ay, dito na tayo kay Maki, guys. Maki, good hindi morning. bughaw ang langit ngayon kasi mabagyo. It's gray. Okay. Ma'am Lorraine, hello sa imo na, Ma'am Lorraine Flores. Sa lahat ng na-tune in hanggang mamaya pa po tayo. Standby dito lang sa 90.7 Love Radio! Kailangan ko pang i-memorize yan. Basic!